gram. Patay ko na, pinatay ko na yung ano, switch dito, switch kasi ito, bata to. So, Ayun. Yan yung function niya yung tinatawag na door switch. So isang magandang araw sa inyong lahat, mga katropa, mga DIY. So maraming maraming salamat sa pagbisita nyo sa ating munting channel. Yan. So magang ito, o sa araw na ito ay may panibago naman tayong tutorial sa inyong lahat. So sa nagpapa-shoutout, sa gritang shoutout lang ito sila. Ayan. Ngayon naman sa nag-request ng video ito, ito naman sila yung nag-request ng video. Ayan. So maraming maraming salamat sa inyo sa patuloy nyo pagsuporta sa ating munting channel. Ayan. So may nag-request kasi ng video kung paano daw mag-wiring, kung sa, paano malaman ng koneksyon ng isang uh, spinner dryer. Ayan. Ang tawag po sa motor na ganito, ito po yung motor ng spinner. Spinner po to meaning para sa dryer siya. Okay? Spinner motor o spin motor. Ang ang spin motor kasi guys, ito yung uh, makikita nyo sa mga twin tab. Kasi pag, pag sinabing twin tab, nandoon yung, nandoon yung wash motor. Okay, nandoon yung wash motor. Kagaya nito, ito yung wash motor. Iba yung wash motor sa spin motor. Okay, yung wash motor para po sa washing machine. Para po sa damit natin sa mga sa wash, pang wash lang sa pang laba. Yung spin motor naman, para naman ito sa dryer. Okay, spin motor na ang, na ang trabaho niya ay para lang siya sa dryer. Yan po ang pinakaiba ng dalawang ito. Ngayon, paano natin malalaman ang mga koneksyon nito? Kasi may mga koneksyon siya ng tatlong wire. So malalaman natin mamaya yan dahil ituturo, sa, ituturo ko sa inyo kung paano siya i-wirings. Yan. At siyempre sasamahan na rin natin ng isang tester, isang diagram natin at yung mga function na mga parts para sa kanya na ilalagay dito para mapagana natin at para mas maunawaan natin siyempre gagamit tayo ng diagram kaya may diagram para malaman nyo kung, kung siya tumatakbo at kung paano mag para sa kanya ayan dito muna tayo sa motor ayan so tabi lang muna natin itong wash motor ayan so magkaiba po yung wash at saka spin motor okay sa mga ganitong color code so hindi po ito original nya na motor. Okay? Replacement motor ito. Dahil itong color code na ito, ito yung color code na mga pamalit doon sa mga nasirang motor. Okay? Kasi pag mga original na mga motor, malalaman mo yung color code color coding nila, meron siyang black. Yun ang palatandaan sa mga original na motor. Meron siyang black na color code. Yan. Mayroon siyang kulay itim sa bawat wire. May merong nakahalong isang itim, minsan yellow. Yan. Black and yellow minsan minsan ganon. Yan. So, itong color code na ito na green, gray at saka blue, ito yung replacement na color, na color code na makikita nyo sa mga online. Makakabili kayo sa online ng mga motor nito, ganito yung color code yan. So, bali pag makabili kayo, meron na kayong susundan dahil meron na tayong diagram. Diagram at saka kung paano siya i-troubleshoot dahil meron tester tayo pag troubleshoot. Meron na yung piece ang gagamitin para sa kanya, okay? So, ma so paano nga ba siya i-wiring? So, bago doon, siyempre, uuna una mo nang titingnan yung diagram. Kasi doon nakasulat ang informasyon lahat patungkol sa motor. Okay? Sa susunod, magtuturo ako ng informasyon na kahit walang diagram ay kaya paanda rin. Okay? So, dito muna tayo sa step by step at uh, mabisang pamamaraan natin sa pag troubleshoot sa kanya. Okay? Sa mga, sa mga sira naman at saka sa mga good condition, mamaya dadaanan natin yan hanggang sa mapaikot natin itong spinner dryer natin motor. Yan, spin dryer motor. Mapaikot natin mamaya yan. Dahil gagamit tayo ng mga piyesang para sa kanya. Okay? Titingnan muna natin, una-una, titingnan muna natin itong kanyang diagram. Kasi may ibig sabihin itong diagram, kaya nilagay itong diagram para malaman mo na ang motor na ito ay uh, para malaman mong may connection ito at ibig sabihin itong diagram na to. Hindi lang ito nilagay dito para lang para lang nilagay nilang sticker hindi ito ay impormasyon para sa kanya siya ang magtuturo kung saan siya ilalagay yung mga koneksyon nito at anong gagamitin pisa para sa kanya ayan so isom ko lang konti para malaman nyo yung data niya ayan so ayan guys so eh, na ko na siya para malaman nyo kung saan saan nyo ilalagay yung mga koneksyon okay ibig sabihin na itong bilog nito sa gitna itong itong diagram na ito Itong letter M na to ibig sabihin yan motor. Okay? Itong itong motor na ito. Yan, ibig sabihin motor ito yan. Ngayon may lumabas na tatlong tatlong uh, kulay sa kanya, tatlong guhit ito. Sa so, isa, dalawa, tatlo. Ibig sabihin yan ito yung color code ng blue, kaya may pangalan blue. Blue, green at gray. Ibig sabihin yan color code ng wire yan. Tatlong wire na lumabas isang motor, yan o, isa, dalawa, tatlo. Okay, tatlong tatlong wire yan na sa isang motor. Kaya mapapansin mo, tatlong wire sila. Okay? Ngayon naman, punta tayo dito sa kabila. Mamaya papaliwanag natin yan, i-wiring natin. Yan, kaya, eh mas, mas, mas mabisang uh, dumaan kayo sa mga diagram para malaman nyo. Yan. Ngayon naman, dito tayo sa ano, yung gagamitin kapasitor para sa kanya, hindi lang hindi lang lalagyan mo siya ng kapasitor kasi may naka-indicate sa kanya na kapasitor, okay? Yang 5UF na 'yan, nakikita nyo? Yan cap. May pangalan siyang cap. Yan oh um, cap. Cap 5UF. Ibig sabihin kapasitor 5UF. Ibig sabihin 5 UF na kapasitor 'yung gagamitin mo sa kanya, o oh, 5 microfarad. 450 volts, okay? So ito namang naka-indicate sa kanya na 220 volts, ibig sabihin pang Pilipinas na supply ito yung ngayon naman ito sa 50 to 60 Hz kapag 50 Hz lang yan kapag 50 Hz ibig sabihin hindi pwede sa Pilipinas yan kasi masisira yung motor o masusunog yung motor okay kapag 50 to 60 ibig sabihin pwede siya sa 50 Hz pwede siya, pwede siya sa 60 Hz ang 60 Hz kasi para sa Pilipinas ang 50 Hz para naman ito sa ibang bansa okay kaya 50 to 60 Hz yan ang ampere naman na ang ampere naman niya 0.6 ampere. Ang ah, 0.65 ampere ibig sabihin yung ilalagay mong fuse sa kanya mas mataas na ampere, okay? Sa fuse naman ang nilalagay mo sa 0.65 ampere ibig sabihin yung fuse na gagamitin mo mas mataas ang ampere na ito nakalagay sa kanya. Yan po yan po ang ibig sabihin ng diagram. At yung speed sa kanya ibig sabihin one speed lang siya ibig sabihin isang ikot lang, hindi siya pwedeng mag-reverse. Okay, kapag one speed, ibig sabihin isang ikot lang, hindi sa pwedeng mag-reverse. Ayun pagkaintindi nito. Ngayon, bakit bakit made in China siya? Dahil bahil ginawa siya sa China at ang design na ito ay para sa Philippines. Ginawa lang siya sa Pilipinas pero pang Pilipinas, ginawa lang siya sa China pero gin, pero yung pangsyon ng motor nito para sa Philippines kasi meron siya nakalagay na 60 Hz. Okay? Dahil sa 60 Hz na yan, malalaman mo na pa, pwede yan sa Pilipinas na supply. Okay? So, doon na tayo sa wirings. So, balik tayo dito sa diagram. So, sa diagram kasi na ito, mayroon pang hindi kayo na, na kanina na hindi pa natin na ituro, natuturo sa inyo yon Itong dalawang guhit na maliit yan. Itong dalawang guhit na maliit, hindi, hindi yan may ibig sabihin yan. Yan po ang tinatawag na kapasitor. Sa kapasitor, Yan. Para po yan sa kapasitor. Yung dalawang guhit na yan, para yan sa kapasitor. Yan. So, mamaya, uh, titingnan natin to sa diagram. Kasi meron akong ginawang diagram para dito, para mapalaki natin to Pati yung color code, nilagay ko na doon. Yan. So, punta tayo doon sa diagram. So, ayan guys. So, nandito na tayo sa uh, color code. Sa diagram natin. Itong diagram nito, sinulat ko na. Ayan. Bale, ito yung diagram na nakindicate doon kanina sa motor. Okay, tatandaan nyo. So, marami kasing uri ng diagram ng patungkol sa spinner dryer. Mga app, mga tatlo at uh, apat ata yung klase nito. Klaseng diagram. Ituturo ko na lang yung ibang klaseng diagram para maunawaan nyo. Ito lang muna yung diagram na available sa akin. Ayan. So, kasi ito yung motor na nandyan sa inyo. Ngayon ay ituturo ko. Ayan. Kasi yon ang may karamihan. Yung ibang diagram sa sunod na yan, ituturo ko. Ayan. So, itong color code na green, color code na gray, at saka blue. Ito na lang sila. Nilagay ko na lang. Nilagay ko na dyan. So ngayon, meron kasing tinatawag dito sa motor na common starting running. E, ibig sabihin nun, CSR. Okay? Ibig sabihin nun, common running starting. Okay? Yun ang tinatawag na CSR sa color sa at tatlong tatlong wire na ito lalabas sa motor. Nandito yung common, starting at running. Ngayon paano mo paano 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 ilalagay ito kasi wala nakalagay dun sa diagram natin kung saan ilalagay ngayon ituturo ko sa inyo so, so ayan na lagyan na natin kung ng connection kung saan dito yung common starting and running okay so yan ito yung C ito yung C ito yung S ito yung R yan, ibig sabihin C, S, R. Okay? So, ibig sabihin ng C, common. Ang ibig sabihin ng S, starting. Ibig sabihin naman ng R, running. So, lagyan ko lang ng pangalan. Yan. So, yan. Common, starting, running. Ngayon, paano mo nasabing common ito? Yan. Dahil malalaman mo isa sa yung diagram, pag ang common, pat, pag ang common niya, walang nakakonekta sa kanya, dire-diretso. Gaya nito, yan o. Dire-diretso, yan o. Kita niyo yung ano na yan. Yan. Diretso, di ba? Walang nakasabit sa kanya. Itong line na ito na lumabas sa motor, itong mot ito yung sign ng M, ito yung motor natin, motor. Itong bilog nito, itong M. Lumabas dyan, common. Okay? Common. Dahil tinawag na common yan dahil walang nakakabit sa kanya. Diretso siya, lumabas siya sa motor, dumiretso siya, wala siyang, wala siyang sinabitan. Okay? Ibig sabihin yan, common na yan. Ngayon, paano, paano tinawag siyang running? Dahil merong dahil pantay silang dalawa. Yan. Kaya tinawag na running itong itong sa dahil pantay silang dalawa at mayroon nakakabit na kapasitor sa kanya ito. Yan. Bali lumabas siya rito pero mayroon nakasabit sa kanya. Ibig sabihin niyan, yan ay running. Yan ang coil na tumatakbo. Yan ang nagpaparan mismo na coil dito sa motor. Siyang siyang uh, siyang siyang gumagana kapag uh, nag-start tayo motor itong running. Running coil, running yan, running coil. Yan, running coil yan dito sa loob. Siya yung nagraran kapag nag-start na yung motor. Ngayon, bakit may lumabas pa isang wire dito? Itong kulay green na to. Yan. Yan ang tinatawag na running. Dahil, dumaan, dahil, uh, yan ang tinatawag na starting pala. Bakit tinawag ni starting? Kasi, magmumula sa kanya ang isang paa ng kapasitor. Okay? Itong kapasitor na ito, para yan dito. Itong sign kasi na ito, itong sign na dalawang guhit nito, hindi lang ito yung guhit, yan ay para sa kapasitor yan, ito dalawang to. So, ibig sabihin, ang isang paan ng kapasitor na ito, ilalagay mo dyan, ngayon ito. Yan, ilalagay mo dyan, dito. Yan, ngayon naman, ang isang paan ng kapasitor na ito, ilalagay mo rin dyan dito. Yan, parang nakaganito. Yan, nakadikit dyan. Yan. Yan kasi, yan tinatawag na starting, yan tinatawag na solo, solo kapasitor lang. naghahawak siya ng isang paa ng kapasitor, paglabas sa motor, isang paa ng kapasitor ka agad yung hawakan niya. Kaya nakalagay dito, yan oh, Isang paa ng kapasitor ilalagay mo dyan. Dito, yan. Yung isang paa naman ng kapasitor ilalagay mo dyan sa running. Ayan. Kaya ibig sabihin, may, may hangganan yung starting niya hanggang dito lang. Hindi siya pwedeng tumakbo doon sa itaas o, mag o pa ng ibang wiring. Hindi na. Hindi na siya makakalabas doon. Yung makakalabas lang na hawak na ibang wiring doon sa itaas, ito ito lang kasi lumabas na siya diyan oh, lumabas na siya meron lang sumabit sa kanya ngayon starting ang starting kasi na sign hanggang diyan lang yan hindi na yan tatakbo dun sa itaas pa o maghahawak pa ni ibang wiring diretso kagad siya sa isang paan ng kapasitor yan yun ang pagkaintindi dito sa isang diagram yan so marami kasing uri ng diagram na sa apat siguro hanggang lima na diagram sa na yung ibang diagram ituturo ko na lang yan so kailangan yung malaman talaga na mayroong diagram para maunawaan nung ah uh, mga baguhan lang na na magwa-wiring pa lang sa isang uh, spinner dryer yan so dito sa isang mamaya ipapa-screenshot ko sa inyo to kung ano yung mga function nito iba ngayon ito naman yung AC plug natin yan AC plug line 1 line 2 nasan dyan lang ibig sabihin yan line 1 line 2 meron tayong fuse yan yung fuse. tapos meron din tayong timer ito yung symbol ng timer yan lang ibig sabihin yan switch lang yan switch parang ganito yan tumataas, baba, taas, baba, taas, baba. Kasi kapag pinihit mo yung timer, automatic magsiswitch yun. Kaya ito yung symbol ng switch. At ito na yung paa. Ito yung wiring na lumabas sa kanya, yung wiring. Yan. Ito naman yung tinatawag na, yan, balik tayo sa timer. Ito yung timer natin. Switch, uri din siya ng switch, pero timer lang. Mag-on siya at mamamatay siya. Dahil timer nga. Mag-on siya kapag inikot. Ngayon, kusa siya mamamatay dahil may time siya. May time limit lang. Ito namang ang contact point na tinatawag natin contact point. Makikita mo ito sa itaas din sa doon sa door switch na tinatawag. Contact point switch. Ibig sabihin, contact point ganito. Yan. Yan ganito na switch. Kapag, kapag binuksan mo yung dryer, mamamatay. Kapag sinarado mo yung dryer, ibig sabihin, mag-on ito. Yan. yun yung function ng door switch. Itong door switch na tinatawag at tinatawag din siyang contact point switch. Yan. Kagaya ng mga switch doon sa mga sirang timer sa may sirang timer gaya na yan, ganito door switch asaka timer switch yan yan mga function ito yung mga kinakailangan para mabuo siya yan so doon na tayo sa reading okay sa reading naman ngayon sa reading naman patungkol sa reading dito sa motor malalaman mong good condition or bad condition yung isang motor yan so nating natin mag reading ngayon gagamit na tayo ng tester gagamit na tayo ng tester yan para malaman natin yung motor na ito kung good pa or bad condition na. So ituturo ko na lang ngayon. Yan. Ngayon dito na tayo sa pagtest. Yan. So dapat dapat test prod yung ginamit natin. So alligator clip para makapagturo tayo ng mabuti sa inyo. Ayan. So select mo lang sa times 10. Yan. Times 10, times 1, times 100 pwede. Pero ako kasi ginagamit ko pagdating sa windings times 10 para mas makita ko siya at mas maitutok sa inyo. Yan. Okay. Yan. So, zero lang natin. May adjustment naman dito. Ibig sabihin, zero yan. Zero natin dito. Final reading kasi ito, kasi kailangan i-zero natin. Okay? Kailangan makuha natin yung exact reading sa kanya. Okay? Kasi dito mang bumula yung reading kung good or bad condition yung isang motor. Okay? Iwalay natin. Yan. So, na ibig sabihin, nakalibrate na yun. Punta na tayo dito sa wirings nya. Dito sa diagram. Okay? Ito yung symbol nating motor. So, kumuha ko ng bagong papel. So, ibig sabihin, mauuna ang common. Okay? Mananatili yung isang, yung isang test probe nito, mananatili, kahit saan lang dito, mananatili ito dito sa common. Ito common. Yan, common. Mananatili yung isang test probe dito. Ngayon, ang pag, uh, pag test sa kanya, common to starting. Common to running. Okay? Mananatili lang mananatili yung isang probe dito. O, ibig sabihin, blue to green, blue to gray. Okay? Para makuha yung reading nitong dalawang to. Okay? Simulan natin sa blue to green muna. Ibig sabihin, ito yung tatlong wirings niya. Yan. Blue to green muna. Blue. Ipitin ko lang muna. Okay. Blue to green. Okay. Yan. Blue to green. Okay. Mananatili lang muna yung blue dyan. O yung tinatawag na common. Blue to green, ang limabas na reading ay 12. 12 ohms. Huwag mo lang gamitin yung, huwag mo lang itatimes yung na-reading mo dito. Okay na itong nilalabas niyang reading. Okay na yan. So, ibig sabihin, ang reading ay 10, 11, 12. Ibig sabihin, 12 ohms yan. 10, 11, 12. Okay, 12 ohms. Blue to green, 12 ohms. Okay, sulat ko lang. So, yan, 12 ohms. Okay. Blue to gray na naman. Okay, blue a blue to gray or common to running okay blue to gray blue blue to gray ayan ang nilabas niyang reading ay blue to gray 5 5.5 6, 6.5, 7. Ibig sabihin, 7 ohms. Okay? 5, 5.5, 6, 6.5, 7. Okay, 7 ohms yung nilabas niyang reading. Okay, 7 ohms. Blue to gray, 7 ohms. Okay, tapos na natin to. Blue to gray, tapos na. Ipa-plus natin tong dalawang to. Ipa-plus natin yung reading nilang dalawa. Okay, i-plus muna natin. So ayan, na na natin yung ano natin, na-plus natin yung starting at saka running yung reading na starting at saka reading ng running plus natin 12 plus 7 is equals to 19 ibig sabihin 19 ohms pag pinagsama nitong dalawang to ngayon dito naman tayo magre-reading sa dalawa green to gray naman green to gray para i natin yung itong dalawang itong itong dalawang plus natin pinagsama natin yung 19 kaya 12 plus 7 equals 19 ngayon naman green to gray na naman yung test para lumabas yung reading doon sa mismo tester natin, okay? Kailangan mag-match yung mag yung plus. Yung plus na itong dalawang to, yung 19, doon sa reading natin sa tester, okay? Next na gagawin, green to gray, okay? Green, green to gray, okay? Green to gray. Yan, green to gray, okay? green to gray Ibig sabihin yung nilabas na reading ay 19 ohms, okay? Ibig sabihin 10 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19. Ay, 19 ohms 'yan. Okay? Naka 19 ohms tayo. Yan. 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19. Yan, 19. Ibig sabihin 19 ohms din. Yan. Ibig sabihin 19 ohms. Silagyan ko lang 19, 19 ohms. So yan guys. Tamang tama di ba? Yung 12 plus 7 is equals to 19. Ngayon, yung tinester natin yung green at saka gray, 19 yung lumabas sa tester. Diyan yung malalaman kung sira o hindi. Ibig sabihin, yung reading na yan ay okay. Good ang reading na yan. Ibig sabihin, gagana yung motor. Okay? Ngayon naman, kapag 9, 7, uh, 12 plus 7, tapos 19, tapos ni-reading nyo sa tester na yung green at saka gray, yung huling pag-reading sa kanya, ay 19 yung lumabas at iba yung lumabas sa tester. Alimbawa, 20, okay lang. Alimbawa, 18.5, okay lang. 18, okay lang. So, okay lang yon na reading. Kasi ang antister tester, hindi naman minsan, kasi yung tester, hindi naman talaga accurate minsan yung pag-reading talaga. Kaya, kaya depende na lang sa tester na ginagamit. Yun lang yon okay? So, yung reading na yan ay okay na okay. Match na match na yung tugmang, tugmang-tugma itong reading na to dito. Reading na tester at saka yung pinagsamang itong 12 plus 7 equals 19. Ibig sabihin, okay yung connection. Ngayon, wiringin na natin to. Lagyan natin na siya ng wirings at paikutin na natin. Okay, connection na tayo, no? Ang ating saksakan ay mayroong tinatawag na line 1 at saka line 2. Okay? Line 1, line 2. O saan nandiyan tawagin mo? O, line 2, line 1. Kahit saan nandiyan. So ngayon, itong line 1 na to o line to matawagin, diretso yan dito sa pios. Minsan kasi walang pios na nakabang. Yan. And ito lang yan. Yan, ibig sabihin ko mo diyan yung pios. Tapos ngayon, iko mo sa pios yung common na kulay blue. Yung common na kulay blue iko mo yan. And ibig sabihin ito? Itong line nito na, to, na common na blue, blue na wire. Ko-connection mo yan diyan. So, asymbol nga natin doon sa ano, ito. Ibig sabihin, yung blue na wire, common, dadaan yan sa pios na tinatawag. Ito yung pios. Minsan walang pios, minsan meron. Okay, dadaan yan sa pios. Minsan walang pios talaga yung ibang, ano, ibang, uh, ibang motor kasi nga may fuse na naka doon sa loob ng motor nito sa so, susunod na natin yung tatalakayin ito yung buong ka kahulugan nito ng motor ay uh, ito yung mga ano lang pagtest lang muna. So blue. Saan yun? 'yon? Ito. Yung saksak na yung isang line 1 dito sa pios Okay? Kabit na natin muna. Mamaya natin tapan pag tapos na. Yan. yon line 1 pumunta sa pios Pumunta ayun Pyos pumunta rin do sa common. Yung tinatawag na blue. Okay? Yan ang blue. Demeryo doon sa motor. Yan yung motor natin 'yon. Yan, ngayon naman. Ito, ngayon naman. Next na pag wiring uh, wirings dito naman. Yung isang paan ng timer, okay? Itong isang paan ng timer kasi ang timer na ginamit ito, parang switch lang ito sa bahay. Yan. Itong timer na ito, diretso na rin dito sa line 1. Ah, sa line 2 tawagin natin. Ilaline 2 na natin to. Diretso yung isang paan ng timer dito sa line 2. Itong timer na yan, minsan ang, ang tainga na ito, pa slant. Minsan, straight type. Ito, straight type na klase ito. Yung iba kasi slant. Yung, iba kasi straight. Gagaya ito, straight type to So, madali na naman mag-test yan kapag tinester nyo at pumalo. At saka, hindi siya, at saka bumabalik siya, mamamatay siya. Ibig sabihin, good yung timer na ito. So, mababa na kasing explanation to So, ilalagay natin siya. Itong isang paa ng timer, ilalagay natin doon sa line 2 natin. Dito. Yan. Sa isang ano lang ano. Yan. Yan. Ibig sabihin yung isang paa ng saksakan to lumaritsyo doon sa isang paa ng timer. Ayan. Sa isang paa ng timer. Ngayon naman ito ito yung tinatawag na contact point switch. Ito yung switch na nakakita nyo sa microwave. Okay? Pareho rin sila ng mga automatic. Automatic na mga washing machine. Kasi ito, wala kong wala ka, wala akong available na contact point. 'Yan ang simbol ng contact point. 'Yan. Wala akong available so ito yung gagamitin ko. 'Yan, ito lang muna. Switch din ito, switch. 'Yan, switch din 'yan. Lalagay natin yung isang pa ng timer doon sa door switch na tinatawag dito. 'Yan. Kapara para pagbukas ng o, pagbukas ng dryer ay eh, mamamatay yung mamamatay yung koneksyon ng motor. Kailangan naka naka-connect dito sa isang pa yan, ganito lang yan. Makikita, rin, makikita nyo rin yan kapag magbubukas kayo ng washing machine ng mga twin tub or mga single type man ng mga uh, dryer pala. Yan. Yan. So, ibig sabihin, nakagano na. Ngayon, mapupunta naman ito yung isang connection. Itong connection nito, ito, mapupunta naman ito dito sa running. Running po yan dahil ang coil na yan ang nag, kapag umandar na siya. Yan, isang connection nito ito. Mapupunta ito dito sa kulay gray. mapupunta yan sa running. Okay? Yung isang koneksyon ng paan ito, mapupunta yan dito sa running. Okay? Ito yung paan ito na switch, door switch o tinatawag na contact point. Mapupunta ito sa kulay gray sa running. Ano? Sa running. Okay? Sa kulay gray. Kunin natin yung kulay gray. Yan. Ito. Yung nanggaling sa motor. Okay? Yan. Ngayon may natitira pang isa. Ito yung tinatawag na solo capacitor, di ba yan o? Yan, sabi ko kanina yung starting para sa capacitor na lumabas sa motor. Ito na yun, kulay green. Yan, ang green na yan o. Yan. So, kunin natin, lagyan natin ng capacitor. Okay? Lagyan natin ng capacitor. Okay, yan. Lagyan natin sa saka ng capacitor. Yan, ibig sabihin yung may capacitor. Mayroon pang isang capacitor dito na sign. Yang sign na yan. Yang kulay gray dyan nagtap yung kapasitor na isa. Ibig sabihin, yung paana ito, yung paana isang kapasitor, magtatap ito doon sa kulay gray. Sana yung kulay gray natin? Ito. Ito. Yung kulay gray na yan. Dyan niya magtatap. Okay? Dito sa kulay gray na to, dyan niya magtatap. Ito, mahaba ito, mahaba ito. Pinaliklik ko lang itong switch na ito, mahaba ito. Kasi ito, kasama ng timer yan. Kasama ng timer doon sa itaas, naglalaro. Yan. Yan. So, connect natin ito sa kulay gray dito sa kanyang pinakaraning Okay, yan ang connection niya. Yan. Yan o. Oh. Yan. Ibig sabihin, so ibig sabihin, nag tayo dito ng kapasitor. Okay, yung 5UF na kapasitor na nakindicate doon kanina sa motor, ito yung 5UF. Bali, nag-connect tayo dito sa kulay grey kasi ito yung running okay nagtap tayo dyan dyan tinilagay dahil, dahil dito sa symbol na to ngayon, ngayon naman itong kulay itong isang paa ng kapasitor ilalagay din natin dito sa starting dito dito yan, yan, ang, yan ang diagram nya yan okay bali yan ang mangyayari sa kanya yan kaya yung starting yung green starting ng green Pumunta sa isang paa ng kapasitor Ngayon naman yung Yung isang paa ng kapasitor Pumunta doon sa gray Okay Pumunta rin itong Yung running na gray ito Yan Yan Ganun lang yung mag-sit nito Ngayon Lalagyan ko siya ng tape Para mapaandar natin siya Yan Yun lang yun Okay So Ito kasing kapasitor Sira ito Ngayon maglalagay lang ako ng Kapasitor na uh, Okay Kasi wala pa akong stock na kapasitor Okay So ito lang muna yung temporary. Dapat ito sana na 5UF. Uh, 4UF lang yan. Uh, 5UF sana ang ilalagay dito. Ngayon wala akong bakante. So ito lang muna. Pa same lang yan. Pang demo lang naman. Kung, kung mo magkakabit, eh, ilagay, lagay nyo na lang ng akumang kapasitor para sa kanya. Okay? Kasi ito demo lang. Itong kapasitor na ito, 3UF lang ito pero mapapastart sya. Ayan. So ibig sabihin, Pagkaganahin natin yan ngayon. Lagyan ko lang ng tape. Same process lang naman sa pagpalit ng kapasitor. Kasi ito, pandimo lang na naman ito. Panggamit lang naman. Pang, pang testing na natin na para mapaikot lang natin yung motor. Okay, lagyan ko lang siya ng tape. So, ayan guys. Nakasit up na lahat. Yan. So, nakasit up na lahat. Yung spin, ito yung motor. Nilagyan ko na lang tape para makita nyo umiikot. Yan. Tapos yung timer, nilagyan ko rin ng pihitan. Yan. So, nakauna yung ating saksakan. So yan, may fuse sa kompleto na pareho kanina. Huwag yung, huwag nyo kalimutan yung pag setup up. Ganun lang yun. Okay? Saksak na natin tong pinakaano natin. Saksak natin dito. Easy plug. Okay, nasaksak na. Pihitin na natin tong timer. Ngayon, hindi pa siya mag-on dahil meron siyang tinatawag na door switch. Yung sa pinto, yung switch. nandoon yung nakatago sa gilid. Tingnan nyo lang kapag magre repair kayo. Yan, ibig sabihin, naka-on na yung timer. Yan bisa sabihin, kapag, kapag binuksan mo yung uh, pinto ng, ng dryer, pag sinarado mo, ito yung gagana. Yan. Yan. Ngayon, pag, kapag binuksan mo naman yung pinto ng dryer, mag-off siya man siya dahil dito sa switch na to. Kahit naka-on pa yung timer, hindi yan gagana dahil meron tinatawag na door switch. Kaya minsan dyan nagkakaproblema sa door switch. Okay? Kapag binuksan mo naman, sara, uh, mamamatay kapag sinaraduhan mo yung pinto ng dryer, mag-on yan. Yan. Ito yung tiyatawag na door switch. Yan. Maliban sa switch doon, may door switch pa. Yan. Ibig sabihin, okay na yung ginawa mo. Yung connection mo ay okay na okay. Yan. So, doon pala sa diagram, patay ko na, pinatay ko na yung ano, switch dito. Switch kasi ito, bata. So, yan. Yan. Yung function, yan yung tiyatawag na door switch. Doon naman sa diagram natin kanina, i-screenshot nyo na lang para meron kayong copy. Ayan screenshot nyo na lang yan yan okay pati yung reading naman kanina screenshot nyo na rin itong reading kasi ang common walang reading yan ang pinagmumulan para ma-reading itong dalawang to yun lang yun yan so hanggang dito na lang mga ka-DIY so maraming maraming salamat sa pagsuporta nyo so medyo maaba video ito sana matutunan nyo ito So, kita-kita na lang tayo sa, sa next video natin. bye bye